Okay mga S-Friend, welcome na naman siyempre sa isa na naman pong episode ng ating Sementeryo serye. Dito po yan sa Urbex PH Plakado TV. Si Rico Loco po ngayon ay nasa loob po ng isa sa mga pinakauna o lumang sementeryo. Dito po yan sa bayan ng Kamiling sa Tarlac. At atin pong titignan, sisiya sa atin kung totoo nga ba yung mga sinabi sa atin ng ating mga followers o yung mga subscribers natin na sabi niya dito daw po sa Kamiling matatagpuan daw po yung lumang sementeryo na may mga lumang libingan din, at hindi lamang po yun mga S-Friend, kundi sinabi din nila na meron pa daw pong existing talaga, makikita pa rin daw po yung lumang perimeter fence at maging yung cemetery chapel, cemetery entrance. So yun po ang ating iti-check dito po sa ating exploration ngayon. So samahan nyo ako, panoorin mo to hanggang sa pinakadulo ng video ito. Okay? Ang pinaka-highlight talaga sa ating pinuntahan dito, yun nga lang, ano ba yan? Diyan na tinapon. Anyway, yun nga lang mga S-Friend, ito laging merong uka. Ito na yung pinaka ano talaga niya, isa sa mga hinahanap natin. Kaya lang bakit nagkaganire? Ano, meron na naman pong kayamanan. Meron naman kayong treasure hunter na nag-ano dito. Diyos ko Lord. Tapos hindi natin alam kung ito pa rin ba yung original na gate niya. Pero ito ka mga S-Friend, kumpara doon sa 2015 nakuhang larawan niya, very unfortunate dahil hindi na po natin naabutan at nakita mismo yung mga bakal na disenyo dito. Ito pa rin yung kahoy niyang original, oh. Sayang. Ayun pa yung mga butas niyo. Bakit ginanon? Parang ginawa na lang tong gate, hindi na ito at original, oh. Nilagyan na rin ng semento kasi. Tsaka pinalitadahan na ng husto ata yung bakod, oh. Pero bakit ito rin, oh. Ito na naman tayo sa mga treasure hunter, ganun. Sana naman maawa na lang sila sa mga ganitong klaseng mga lumang, alam mo yung structures. And then tabi-tabi dito naman sa perimeter fence niya mga S-Friend, ayan, so bato-bato na hinaluan ng mga bricks. Yan ang makikita niyo naman, eh. Yan na lang yung natitira na pwede nating makita. Ayan, so tulad na rin ng ibang mga pinupuntahan natin mga S-Friend, syempre
As usual, ito yung ilan sa mga parang lumang ano nila pinakaluma. Ito kaya, tingnan natin Sumurado na rin kasi yung iba Pero kakikitaan, mostly dito sa nakita natin dito sa loob ng sementeryo, may mga ito, yung may parang mga magandang backdrop. Ito, familia nakalagay Hindi ko lang mabasa. Ayun pala, mali yung tinuturo ko, ayan. So, check natin banda rito. Ayan, mga musileo. Ayun! Wait lang Di ba yun yung ano? Ito, wait lang Wait lang sa perimeter fence niya, tabi-tabi po. Kikiraan lang po. So ito ang hangganan niya sa banda rito. Ito kasi yan friend nakita na yung mga bricks. Bricks ba yan? Bakit ganyan? Wait lang, verify lang natin Lipat tayo. Sa banda rito, ayan, katulad na rin ng ilan sa mga nakikita natin noon na mga libingan na mayroong mga ganito. Yun nga lang wala na yung karugtong, nasaan na kaya? So per corner yan, katulad ng ibang mga pinunta natin, pero ito siya Don Deogracias Papa, R. Papa, 1882 to 1964. Tapos, ano nakalagay dito sa bandang? 1943. So sa banda rito naman mga friend, ito rin merong unnamed na tomb, or baka natatakpan na lang siya dyan. Ayan, pero isa siya sa mga may pinakamalaki na nakita natin. At kapag ganito, minsan kasi indikasyon ito mga friend na talagang luma yung libingan niya. Yun nga lang, palagay ko'y cross ito. Pero wala nasira na. Dito, ito na po yung cemetery chapel. Kaya lang sa banda rito may mga wasak ng mga nicho. Kasi ito kulay green. Pero sarado. Nakalagay 1967 BC. Ano siya, familia? Ano? Bozon? Murado na rin Kinandado na siya. Pati yung pintuan niya rito. If ever man mga S-friend, meron kayong sapat na kaalaman tungkol dito sa masasabi natin na, alam mo yon, parang ano na to musileo na ang ginawa nila dito. I don't know kung bago ito naging musileo, ano ba? Tag dito, cemetery chapel ito. Tapos, since siguro, maaring ang pamilya nila merong malaking ambag,
or talagang malakas na impluwensya dito sa bayan, kaya parang siguro dinedicate na lang sa kanila itong cemetery chapel tapos naririto sila sa loob. Ganun ba? O, di ba? Anyway, pagdating dito may mga ano mukha ni Kristo. Ano ba yan? Tabi-tabi po. Siyempre katulad na rin ng ibang mga na-explore natin. Ito, kapag alam mo yun, matagal nang hindi dinadalaw ng mga kaanak, ito ang ginagawa ng iba. Larong-laro na yung mga nagtatambak na lang dito. Tas ayan na, hanggang sa tinutubuan na lang siya ng mga vines. Minsan dito na rin sila nagsusunog yung ibang mga sepulturero, pasintabi, pero yun lang, medyo mga kawawang kalagayan talaga ng mga matagal nang hindi na bibisitang mga puntod. Anyway, lipat tayo. And banda rito naman mga S-friend, ayun, nakocoveran na rin sila ng ito, mga halaman ulit. Pero kakaiba siya sa mga nakita natin. Tabi-tabi po. Ito may maliit na puntod dito. Tapos may mga kasama din siya. Tabi-tabi po. 1918 to 1944. Tabi-tabi po. Uy, wait lang, meron din ito. Tama ba? 1843 to 1917. Tas Kapampangan po ba? Tama ba? Yung wika nila. Ha? 1968 or 1768? Ha? Talaga? 1768 to 1827? Pero pagdating po dito sa banda dito, wala na yung isa. Familia Salvador. Ito sila ay 1872 to 1942. 1791 to 1850. Oh. Meron pa dun pero hindi ko maabot. Ang galing. Bago na yung ano niya, rapid na yun. Tabi-tabi po. Then sa banda rito naman, ito oh. Pinutasan nila. Alam niyo mga S-friends, sa totoo lang,
kapag may mga nakikita tayong mga ganito, mga lumang puntod, tapos ang ginawa nila ay parang alam mo, binubutasan. Sige, sabihin na natin, wag na natin i-single out yung mga lumang puntod. Pati na rin yung ibang mga bagong puntod na alam mo, binubutasan sa kung saan lang. Alam mo yun, minsan nakakaawa na lang, no? Dahil bakit kailangan gawin iyon ng ilang mga tao? Tapos ang pag-aakala kasi nila merong, alam mo yung isinamang mahalagang bagay, mamahaling bagay, kayamanan sa mga ganitong klase. And speaking of the lumang puntod, yun din yung ilan sa mga, alam mo yun, minsan napapansin natin mga espren na paniniwala sa lahat ng mga, hindi natin alam kung sino-sino kasing gumagawa, pero sa mga ganid, sabihin na natin ganun, at walang awa, walang puso, heartless. Yun bang pagnanakawan nila yung mga lumang puntod dahil parang ang isip nila ay ikayayaman nila dahil may kayamanan sa loob, parang ganun. Kaya sana naman maawa kayo, no, sa mga nakahimlay. And of course mga S-friend, kung hindi mo si Leo, yung mga talagang katulad nung nakikita nyo sa bandang dulo, ewan ko kung nakikita nyo or against the light, pero bukod sa Musileo, ito, mas pinakamalapit, itong katulad niyan, yung mga talagang closed na closed. Ito ang karaniwang nakikita natin dito na estilo. Yun bang bibilhin nila yung isang buong lote. Tapos ito, buong pampamilya na kahit walang silong. Tapos sila dito ay, ayun, Pamilya Banyaga. Yan, 1906 to 1976. Tabi-tabi po. Ayan, katulad din dito sa bandang kabila. Tabi po. Kakaiba yung hugis nung nicho niya. And then dito, siya daw si Don Francisco Quirol Gico. So 1874 to 1966. Tapos parang Ilocano siya. Sabi niya, Dagiti Nabati a Familiam. Si Senyora Modesta, siya naman ay 1879 to 1949. Yun nga lang, bakit ginanito yung nawala na yung ibang bahagi nito dito. And then ito pa mga S-friend, isa pa sa mga nakita natin na kumbaga kapag mag-iikot-ikot ka dito, head turner ika nga natin. Kasi ito, siya daw po si Dr. Jose S. Papa, 1899 to 1946. Tapos ang nakasulat sa bandang dulo niya. Ayan. Paano mo masasabing head turner dahil tingnan nyo naman yung kanyang libingan. And then meron ding mga iba siyang kasama rito. Yun nga lang ang tanong, bakit may butas po dito? Huwag nyo sabihin pinagka-interesan din ito ng mga walang hiya, ano? Ayan, hindi natin alam kung ang nakalagay ba dito ay dating rebulto o baka cross. Tapos parang siya yung may pinaka, para sa akin parang ang cute lang nung kanyang naging libingan o yung puntod sa ibabaw. Pero ito pala siya, isang buo, or maaaring meron na siyang ibang kasama dito. Nawala na nga lang yung ibang, nawala yung ganito niya, oh. Dito sa gilid, ayun, oh, parang kinat. Years old siya. Sila, 1883. And then dito naman, tabi-tabi po.
1891 sila. Tabi po. Tapos siya din may kakaiba siyang puntod. Parang nilagyan siya ng parang monumento ang dating. Parang ewan ko lang kung anong symbolism po nito. And sa banda rito mga S-friend, sa kabila ng alam mo yon pagiging marmol nitong puntod o bagong puntod na naririto, yun nga lang, napansin namin ito, oh. Pumasok na siya sa mismong bagong puntod. Oh, di ba? Meron pang isa dito. Doon pa meron pa. DOM. Ito mga luma. Ay ko. Sorry, tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tapos sila 1923. Nawala na nga lang yung sumunod kung kailan siya namatay. And then ito may malaking nakalagay dito na ano. Yan, nakalagay lang pangalan niya. And then ito may mga maliliit ding puntod dito. Ayan mga S-friend, papaalis na rin kami sana pero at pupuntahan sana namin yung isa pa doon. Kaya lang ito, oh, grabe naman yung ginawa dito. Ayan, oh, tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Oh, kita nyo ba? Nawala na yung nakalibing pero ayan. Binutahasan nila. Hala? Teka. Nakakakilabot naman nun. Grabe, parang masyadong, alam nyo yun, garapala naman yung ginagawa nilang ganito dito. Pinagnanakawan yung mga nakalibing. Katulad nito, oh. Ayan, oh, di ba may butas? Ang loka. Pero ito nga mga S-friend, alisin muna natin yung nakakapanlumo kasi. Ito muna, puntahan muna natin ito, mga to. O di ba? Ito po yung isa sa mga pinakamalaki rin dito na nakita natin na musileo. At ito, katulad din ito. Banda rito meron din Familia Antonio Vicente. And then meron namang isang puntod dito na merong rebulto ni Mama Mary. Natatandaan ko tuloy mga S-friend yung ganyan ano, yung mga sabi nga nila kapag malaki daw ang musileo mo, kapag halimbawa ikaw ay yumao, tiyak may malaki kang inambag, may malaki kang impluwensya sa isang lugar. Or isa ring pagpapakita na talagang isa ka sa mga bukod nga sa mga masasabing alam mo maimpluwensya, makapangyarihang tao ka ng mga panahong yun, 'di ba? Kaya ito yung nagsisilbing parang pinakadambana mo na. Tapos may kita mo sa bandang ayun oh, yung parang eagle wings or angel siguro to. Grabe, friend, nandito pa rin tayo sa sa isang sementeryo. Kinukumpleto pa rin po natin yung isang episode mga S-friend nung ating sementeryo serye sa Urbex PH Plakado TV. Tapos ito medyo, alam mo yung kinikilabutan talaga ako sa oras na ito. Medyo, ito dapit hapon, di lang medyo, dapit hapon na talaga. Tapos ayan no, parang alam mo iba yung creepy, pagiging creepy ng lugar. Iba yung tayo ng balahibo ko, grabe. Alam mo yung parang yung feeling ko meron akong kasama, parang kanina pa nakatingin sa akin. Alam nyo yun, yung feeling na ganun. Grabe.
Kaya mga S-Friend, katulad ng iba pa naming pagtawag, kung sakaling may rekomendasyon or maisasuggest ka ng mga alam mong existing Spanish-era cemeteries, i-comment lamang mga S-Friend at nang mabisita natin one of these days. Maraming salamat sa panonood ng episode na ito, maging sa pag-share ng video. Hanggang sa susunod nating episode dito sa Sementeryo Serye. Ako po si Rico Loco, tumutok lamang sa Urbex PH Placado TV YouTube channel.